It's late in the evening. Come on, lady. She's wondering what clothes. Punta mo na kamawa kami ng mga Kakapunta mo tayo niya punta na meron ang iraw sa menal. Punta mo punta na ini karawan na katalas di ruwa. Dia kata ya matira ka naman na iyong. Ay subat yung pinag-uway wang-wana nila. Okay, kita bentar-bentar aja yung mga punta rayo. Ito po puntitiin na lang kayo. Timon tayo rin. Kaya patirawan niya na raw rin. Karawan ka na meron na Aku mainan naman sa baro. Itu emang selek naik tawas. Itaran patut na ini kaya. Pun di mimi ngayon na bayar kaya manang kataw mo kaya ang kabutun na niya. Ang ati awan na tayo pansirakan ako na niya. Tarawin hindi mga butar-taray. Pansirakan niyo ko tayo ito. Tinanong namin sa tayo na. Sinako na ko si Basi. Ako pinagsabihan baka magtaray. Dahil hindi ang monte mo na yun. Kinako na ko na kaya, kinako na ko na yun. Mga tinanay ako. Tawas. Yo. Itaran po doon na yun, nagiyan. Huwag nakakatawa ngayon. Kita na ibo ko yan at kaya na.
Ayarana patawas sa upo yung tuban